Amo ni Miss Jean Bilog the second. Dapat green man. Ay, iba mo di para green. Abnormal na rin daw. Ay, with blush. Nga tata picture. Picture man, parang pwede naman. Iba. Tiyan mo yun. Ano yan? Hindi, tumabag ni Bata niya. Ay, dama lang katok. Dahil katok. Oo, dama katok. Yan. Dahil. Pwede mo mag-isa. Ka-19. Ako yalug mo. Nag-abisin ka niya. Second year class. Oo. Ay, anong year na yan? Second year. College? Ano course mo? Education. Major in English. Tamang college. Pero ako, ako pag-eskwelahan. Nag-klase ko. After 10 years. Ano pag di nakapasa sa Hinebra, baka naman. Kaya naman. Sponsor na. Basta silang kahon. Si Miss Jill Bungo. Si Miss... My God, yan ang nagbibigan. English na naman din kami direct. Pinagsugo-sugo ano. Tanggalin ko aon ng sound gali. At naman natin isend kayo. Borat na pa yung buyeng na. Amupuan, dakatok. Pagbuyeng. May ruso, kutsilo ni ang albaron. Albaron karawan. Bigunikan. Ano, bangayan ko tayo. Sayang kaya nga din yun. Edma ka din. Tanong na din. Kaya din ito. Tutong cellphone.